Dito tayo, day 2 ng ating paggala dito sa Bantayan. Yung tinararin natin ngayon is meron tayong contact na sa Bangkok, bali mag-island hopping tayo. So ang mangyayari is labas tayo. By the way, kahapon galing kami ng port. Kumuha kami ng rinirentahang scooter. Yung nakuha namin is Miyugel. Ano lang siya? 300 24 hours na. So kaya bahala mag-gas. Pero meron naman siyang 1 liter na gas. Tapos balik na tayo dun sa lalabas kami, breakfast, tapos siguro punta ng market, bibili ng supply. After nun, punta na kami ng port. Tapos yun, gagala na. So abangan nyo yung video namin para sa day 2. Beatz production. Pantayon ini. Kinilaw nga seafood. Matigay ni. Sige. Ha? Ito. Try kita. Ay, habol ba din? Sa kalay pangalan ni Ma'am? Bat. Bat o. Di ba gahi ni siya? No. Humok na na. Humok na ni. Di kinahanglan og kuan. Pwede to eat na siya, sir. Mainom mo mag-hard aron mahilis. Pwede. Pwede. Samot nagkuan ka, samot nagmutsuking. Next. Mutsuking. Wala ay gamay ra, king good. Pila may yan eh? 40, sir. 40. Sige. Kanya kayo man eh, hanghang ni. Ako samot ni magpakuan? Na! Saan ang pangalan ng island, boss? Virgin Island, sir. Virgin Island. Private man ano? Oo, private. What? That one? Yeah. You have to go there first. I don't think so. You have to he asked is, I think it's 12 plus 100. Ah, you're only one? Yeah. Yeah, okay, you can ask them. Yeah, if you go, we just wait to go. Okay. Of course, we can squeeze. Okay. Yeah. Bantayan, Bantayan. Yan sa Barangay Ukoy. Kaya, isa yan naman kami. Waiting ni sa meron kaming isang gustong sumama na foreigner. Yung kung anong nationality. Sama siya sa aming bangka. Punta kami na una namin target Virgin Island.
bantag.